Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel, G Vlog. So para po sa video na ito, mag-unboxing lang po ako ng in-order ko sa Lazada na external stereo microphone. Yun guys is wireless. So pag sa labas, pwede akong mag-video na walang ingay na naririnig. Hindi naman sa walang ingay, I mean walang gaanong ingay na naririnig. So ayun guys, ipakita ko lang sa inyo kung worth it ba o sulit yung pag-order natin sa Lazada. Review na lang guys is part 2, unboxing lang muna ito. So ayan, simulan na po natin. Nakita nyo naman kung ano ang laman ng ating package. So, yun guys is external stereo microphone. Nakita nyo naman na sulit at maganda yung packaging niya guys. Ayan. So, bago nga po ang lahat, bago kayo tumanggap ng mga package nyo dyan, galing Lazada o Shopee, siguraduhin nyo muna na disinfect nyo yan bago ipasok sa inyong tahanan para safe tayong lahat. So, ayun guys, nakita nyo naman na maganda yung packaging niya. Yung kompleto, yung dumating sa akin. So, para sa akin is sulit naman siguro to. So, itry ko talaga ang gamitin sa labas at sa pag-video ko. At yung review ko guys is sa next na lang. Part 2 siya, abangan nyo kung ano yung
kung maganda nga ba talaga. So, ayan guys. Dito ko na po tatapusin ang video na ito at maraming salamat po sa mga sumusuporta at nanonood talaga sa aking mga videos na ina-upload. At ikaw po na nanonood, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag ka na pong magdalawang isip, pang-subscribe ka na. At i-click mo dyan yung notification bell sa baba para lagi kang updated sa mga susunod ko pang videos. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like, and kung may katanungan, comment ka lang dyan sa baba at babasahin ko. So, ayun guys, muli, maraming salamat po. At sana pa, huwag kayong magsawa na manood sa aking mga videos. So, ayun guys, magkita-kita po tayo sa aking susunod na videos. Mag-iingat po kayo lagi. God bless and bye!